Hindi totoo yan. Okay. Scooby-Dooby-Doo! Legendary! Double kill! Triple kill! Oh my God! Are you sure about that? Effective pa rin ba ang Harith Jungle ngayong bagong season? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-usapan natin yung mga adjustments na pwede mong gawin, pati na rin kung anong dapat mong gawin kapag tinatrash to ka ng mga kakampi mo. Pero bago tayo magsimula, kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubok kong gumawa ng guide tungkol doon. Okay, let's go! Dahil hindi ganun kabilis mag-jungle si Harith, kaya hindi ako nag-start sa blue buff. Pero sa laro na to, possible pa rin tayong mag-start sa blue buff kasi meron tayong kakamping si Lina. Ang problema nga lang, ayaw mag-mid lane ng tank namin. Dahil nga, nasa solo rank tayo, kaya hindi natin may iwasan yung mga trash talkan. Pero ang advice ko lang sa inyo, ignore nyo yung mga nanta-trash talk at focus lang kayo sa kung anong dapat nyong gawin. Pagdating naman kay Harith, ito pa rin yung emblem na gamit natin sa laro na to. Napaka-importante pa rin ng cooldown reduction sa kanya para magamit agad natin yung Unli Dash. Dahil nga priority natin magpa level 4 agad at meron tayong blue buff at cooldown reduction sa emblem, ibig sabihin kailangan din nating unahin yung magic shoes para meron din tayong additional cooldown. Kapag nabuo na natin yung magic shoes, tsaka natin i-upgrade ng level 2 yung jungle item. Kung gusto mo namang matutunan kung paano gawin yung Unli Dash, panoorin mo yung part 1 ng Harith guide natin. Hindi ganun kabilis mag-jungle si Harith, kaya lumagpas tayo ng 1 minute and 30 seconds bago tayo nakapagpa-level 4. Maliban doon, maayos tayong nakapag-jungle dahil nga walang nanggugulo sa kalaban. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi napipik gaano si Harith as jungler, kasi kapag aggressive yung kalaban nyo, mahihirapan kayong makapagpa-level 4 agad. Kaya kung gusto nyo mag-jungle Harith, importante na meron kayong kakampi na kaya kayong protektahan hanggang sa mag-level 4 kayo. Kung napansin nyo, nung hindi pa natin nabibili yung cooldown reduction boots, meron pang natitirang cooldown kapag nag-dash tayo sa ultimate. Pero nang naging 30% yung cooldown reduction natin, nagawa na natin agad yung Unli Dash dahil yun sa emblem. Ang sunod na magiging problema natin is yung blue buff. Dahil nga mabilis nang mawala yung buff, kaya hanggat maaari dapat makipag-teamfight lang tayo kapag kakakuha pa lang natin ng blue buff. Makikita nyo dito kung ano mangyayari kapag wala tayong blue buff tapos pinilit natin makipag-teamfight. Uy, hindi yung target. Bakit doon ako nag-first kill? Naka-target naman ako sa ano. Kung napansin nyo, hindi na tayo nakapag-Unli Dash, mabilis pa naubos yung mana natin. Pero dahil napatay pa rin natin yung Esmeralda, kaya pwede pa rin natin kunin yung turtle. Ang problema nga lang, hindi ko naisip na meron nga palang Chang yung kalaban na pwedeng mag-steal ng blue buff ko. Kaya ito yung nangyari. Kinuha yung blue ko, hindi mo sinagasaan. Nice one, nakuha ko pa rin. Nice one. Buti may natira sa skill niya. Swerte pa tayo ng konti doon kasi may natira sa skill ni Chang. Kung naagaw niya yun, kailangan natin maghintay ng 90 seconds bago tayo makakuha ulit ng blue buff. Yun yung isa sa mga kinaganda ng update ngayong season. Dahil nga mas mabilis na magre-respawn yung mga buff. Ibig sabihin kahit maagaw yun ng kalaban, hindi na ganun katagal yung hihintayin nyo. At para naman maka-Unli Dash ka pa rin kahit wala kang blue buff, kailangan mo lang mabuo yung sunod na item mo. Ito yung item build na gagawin natin sa laro na to. Kapag nabuo mo na yung Calamity Reaper, magkakaroon ka ng additional 10% reduction na pareho ng blue buff. Kaya ibig sabihin, pwede ka pa rin maka-Unli Dash kahit wala kang buff. Ito pala yung ano, hindi ko napansin. Pasag tayo.
At dahil napatay natin yung dalawa sa mid lane, ibig sabihin pwede tayong kumuha ng pera sa tower. Maliban doon, kung mapapansin nyo, hindi na tayo tinatrash talk ng mga kakampi natin kanina. Maliban sa lamang kami sa laro na to, hindi natin sila pinapatulan at ginagawa lang natin kung ano yung role natin. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon mananalo kayo kahit gawin nyo yung role nyo. Kailangan nyo tandaan, 5-man pa rin ang laro na to. Kung mas malakas ang teamwork ng kalaban, matatalo at matatalo talaga kayo. Pero imbis na isipin kung ano yung maling ginagawa ng kakampi nyo, isipin nyo na lang kung ano yung pwede nyong gawin sa laro na to para manalo. Kailangan nyo tandaan, hanggat hindi pa nababasag ng kalaban yung base nyo, pwede pa rin kayong manalo. At dahil nga nasa solo rank tayo, kaya hindi natin makokontrol kung sino yung magiging kakampi natin. Kailangan nyo tandaan, kahit gaano kalakas ang isang player, may time pa rin na magkakamali at magkakamali sila. Okay, turtle resurrecting soon. Attack! Attack the turtle! Tagasaan. Well played. Enemy has been slain! Pasag muna. Bago turtle. Kaya na nila yan. Tara, turtle tayo. Team destroyed a turret! An ally has been slain. An ally has slain the turtle! Our turret has been destroyed. All that is evil should be sealed away. Our turret is under attack. Top tayo, tapos blue. Launch attack. Thank me, my lowly opponent. Abot kaya ako. Your demeanor disappoints me. Tayo na yan. Monster kill. Sayang, di tumama yung skill niya. An enemy has been Nice one, na-stun. Your team destroyed. Bakit sa'yo? Wala akong buff. Wala akong buff eh. Kunin ko pala yung atin. Sorry. Quest backup. Onslaught. Your team destroyed a turret. Ginawa, eh. Wala kasi nakaya ko. Wala akong buff. I'll take the buff. Naisip ko paano ako bababa dun sa sasakyan eh. Focus. Your demeanor disappoints me. Wow, the outside world is Turtle resurrected, not ready. Okay, attack. Wala nang ano yan, wala nang tower dito. Launch attack. Wala nang ulti yun siya. Ult is ready. Attack the turtle. Cool. You can't catch me. Okay lang, nakuha ko yung turtle. Legendary. Double kill. Triple kill. Nakuha ko yung turtle guys. Naka-purify, sayang. Ate naman. Nagtitipi-tipi siya, nasagasaan tuloy siya. Bakit hindi sa gitna ng kalsada tumayo? Your team destroyed a turret. Naka-purify eh. Quest Walang purify, patay talaga yun. Ayun, pwede pala ako mag-second skill palabas ng ano. Kinuha na naman yung blue. Ano na yung blue? Lowly opponent. enemy has been Sayang, wala akong buff. Push na sana diretso kung mayroon akong buff eh. You destroyed a turret. Enemy has been slain. Ito po ang lapit niya. Bilis. Bilis. Ayaw na.
can't catch me. Your team destroyed a turret. Ay, hindi ako ng dash. Legendary. All Push that is first. evil should be Push sealed first. away. Magano na lang tayo. Francia. O kaya Durance. Pangit pa rin. Damage na natin to. Wow, the outside world is old and Kinuha na yung red ko. I need the buff. I need the buff daw. Sa'yo na, sige. Blue lang namang kailangan natin. Keep an eye on the map. You can't catch me. Legendary. Uy, joke lang. Launch All that attack. is evil should be sealed away. Your team is not destroyed a turret. Wow. I'm Sana, touched by your sana ma-nerf photo. parit. Kaka-nerf lang dito ah. Para... Legendary. Fuck, walang ano. Thank me. Patay, tinamaan. Killing spree. Kaka-nerf lang kay ano, kay Harith. Papa-nerf mo ulit. Grabe ka naman. Legendary. Ally has been slain. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.